Tama mong natatrapik. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Mic check, 1, 2. Magandang gabi sa lahat po ng mga kabisyo po nating masakit ang dibdib. Masakit ang dibdib kasi niloko. Aba! Gusto niyo sampulan ko kayo ng isang matinding rap na niloko. Okay, sige. Sampulan namin kayo ha. Eto, let's go. Let's do this. Yeah. Check this out. Sa mga niloko, para sa inyo to. Akala ko'y totoo lahat ng sinabi mo. Sa bawat pangako ako'y naniwala. Sayang ngunit lahat pala'y kasinungalingan. Puso ko ngayon basag luhaan. Yaw, niloko mo ako, di ka man lang nag-isip. Sa bawat salitang binitawan lahat ay panlinilang. Ngayon ako'y sugatan, puso ko'y may pilat. Pero di ko susuko, babangon sa hirap. Yeah, break it down. Ayan mga kabisyo, impronto na ang ginawa natin yan Ganun na lang kaya gawin natin Alright mga kabisyo, magandang gabi pa rin po sa mga pauwi na sa kanilang bahay, tahanan. Ito, huwag na nating patagalin to. Pag-uusapan na natin to. Arestado ang tatlong nag-alok umano ng serbisyong lipat bahay pero naglalahong parang bula ang mga gamit na tinangay. Oh no! Tang! Logican na natin to. Ay sige, wag mo nang patagalin. Logican mo na yan. Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, kailangan ba bang i-memorize yan? Sa panahon ngayon, naging basic na talaga ang panggogoyo o pagpangtunto sa kapwa-tawo. Imagine kung mangyari sa'yo to, lipat bahay, nagkontak ka ng truck, nalilipat ka ng bahay. So, tiwalang-tiwala ka naman. So, nandun ka na sa bagong bahay na lilipatan nyo, tapos antay ka ng antay, walang truck na dumating. Mantakin nyo yan. Di ba, may kasabihan, may sabi nila na mas mabuti pa daw yung manakawan ka kaysa masunugan ka. Eh dito masasabi mo na mas mabuti pang masunugan ka na lang kahit papano. 'Di ba? Makikita mo ba at least may natitira pa? Siguro nakita mo pa yung bakas kasi ito talaga wala simot eh. Ultimo surot, inuwi, dinala. Pambihira. Ay nako mga kabisyo, pero ito nga po mga kabisyo. Logika natin. May mga tao pong gumagawa ng panloloko kahit alam nilang mahuhuli po sila kaagad dahil maaring desperado na sila. At nakikita ito bilang agarang solusyon, hindi nila iniisip ang kahihinatnan. Umaasa silang may iiwasan nila yung pagkahuli. May mga psychological issues tulad po ng impulsivity. Diba? Impulsivity, ayan, o bababa po ang moral na kompas na nagiging dahilan para hindi sila matakot sa posibleng resulta. Halimbawa, ikaw boards, inutusan ka ng asawa mo, ibinigay sa'yo ang pambayad sa Meralco. Tapos, ayun, pinangsugal mo, hindi ka natakot. Kaya alam ko, kaya ka may poknat sa ulo dahil hinampas ka ng kaldero ng asawa mo. Aragay, maloy ka. Alright mga kabisyo, ang bilis ng oras natin. Oras natin ngayon, we got 36 minutes makalipas sa oras ng alas 8 ng gabi. And it's about time to say goodbye. Maraming salamat po. Ang tabayanan, susunod na Totoy Bato sa programang Totoy na Love. Sa pangalan po ni Tanghenyo Duday, ako po si Diego Bandido na lagi po nagpapaalala sa inyo
on whatever you do. Do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Living you with a song coming from Sponge Cola with 3 buwan. Dito lang po yan. 90.7 Love Radio. Pasensya na. Sana'y Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!